So I got better now, thanks to you guys. I hope you really enjoyed this video. Ito ako sa labas ng BG House. At dahil marami nang gumagawa ng mga 24 hours challenge, napaisip ako na what if mag 24 hours ako hindi kung saan. Kung hindi, dito sa Here's the plan. Kailangan natin makahanap ng pagkain para hindi tayo magutom. At iinumin. Siyempre, para hindi tayo mauhaw. Kasi nga, dapat stay hydrated. Dapat sobrang dami. At kailangan din natin ng sleeping bed para doon ka matulog kung inaantok ka na. Dapat ganito, oh. Ayos, di ba? At siyempre, madudumihan. Igagi, break yan. At dahil ako lang mag-isa at alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang gawin to, kaya nagpasama ako sa kaibigan ko na wala nang iba, si Kian Morita. Umaacting ka lang eh. Alright guys, so sisimulan na natin. Pagkapasok ko sa bahay, syempre wala agad ako nagawa, pero may dumating agad na pagsubok. Really? Sumuko. Boy! So wake up. Hello! Sa punto na to, nahirapan na talaga ako palabasin kung nagbuhalang halimaw ako. Ayun, nagawan ko na ng paraan, inuupo ko na lang sa baby. First thing we need to do is kailangan natin maghanap ng pagkain. Buksan ko agad yung ref para maghanap ng pagkain. Oh my god, that's a big spider! That's a big pagkain sa ref, nahirapan na akong pumili. Joke lang, ito mo na natin. At sa wakas, nakatigilan na naman ako kasi nasugo. Meron na naman akong malaking pumili. Kasi sobrang daming CR dito. So, yung months. Okay, hindi pa tapos ang problema ko. There's the spider right there. Live life with no limitations. It's like about to jump on me. I'm very serious. Wala talaga akong magawa. Tas ang malas ko pa. There's me now. Kaya umabot ako sa punto. We're hanging out. Kirby! Balikan mo ako! Balikan mo ako! Balikan mo ako! Hoy, kaya nga nga dito. Malungkot ako doon. Wala akong gawa sa bahay. 24 hours pa ako. Nakabuso ka na, gumawa mo kasi. Pwede naman tayo mag-lock ko na lang. 10 minutes Sino na? of my entire house. Hindi mo alam. Huwag mo naman.